Merry Christmas! Merry Christmas! Wala kayong since gift. Wala mo kinabalan din. Wala yung babo mo, intraka. Merry Christmas! Merry Christmas! Pasko ako! Ala na, no? Ala na? Oh. Sige, basta lang. Bek! Bek, go Lato! Congratulations. May since gift ka na dala? Bakit ka na? Ayun! Para ka na pag-ibig sama niyo. Ako lang isa. Wala ka may since gift ka na? Wala. Di ba yung sabi ng taxi mo ba niya? One aw man na karon niya bigaya ya. Isulod ya. Indra kami sa mas na ba? Ano ba dito mo? Ay, nakamatindi. Walang kayo. Balik sa ulo na eh. Balik sa